Stress na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? It's a happy Thursday, Kabisyo! I'm back! Yes, this is me, your one and only, still, DJ Maratoni, your newest and freshest DJ ng 90.7 Love Radio. Ako lang naman po ang nagbibigay pruweba na hindi lahat ng maganda ay nag-aartista. Yung iba ay nasa radyo mo na rin makikita. DJ Maratoni here para sa programang Love Trip. Yes, teka lang. Bago ang lahat, syempre, isang magandang good afternoon po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Kuya, kumusta ang biyahe? Alam ko for sure ngayong Thursday ay hindi masyadong malakas ang biyahe. Given na bukas, for sure, Friday, ay nako, siksika na naman sa kalsada, agawan na naman ng space sa bus. Ay nako, feel na feel ko yan. Kaya ngayon, buti na lang hindi na ako nagbabas no? Buti nakadorm din. Kaya lang, sobrang gastos. Ubus ang sahod. Teka, bago ang lahat, gusto ko munang I want to take this time para i-recognize yung mga nakikinig sa akin ngayon na may sari-sariling achievement in life. O diba, yung mga nakikinig ngayon, ikaw kuya, feeling mo ba nasa tamang oras ka o feeling mo ba bago matapos itong 2024 ay nakaramdam ka na ng, o nakaranas ka na ng isang achievement mo in life? Pwede yung kahit maliit lang o malaki. Basta yung tipong, ay, mapapapalakpak ka talaga. Isip ka muna. Bigyan ka ng ilang segundo para mag-isip. Ano ba yung mga achievement ko ngayong taon na hindi mo inaasahang dumating o hindi mo inaasahang makamit, pero thank God, 'di ba? Nakuha mo siya this year. Kaisip ka na ba? Ay nako, for sure marami 'yan. Kahit yung mga simpleng pagpapagawa mo ng butas na kisame sa bahay nyo, achievement 'yan. Yung mga napag-graduate mo ng mga anak, na hindi mo akalain sa pagtataguyod mo sa kanila, lalo na isa kang butihin na rider na dahil sa pagsisipag mo ay nakapag-graduate ka ng mga anak, di ba? Maliban dyan, syempre, alam mo, meron din dito yung mga ang tagal-tagal nang naghahanap ng trabaho, pero ngayong 2024 lang nila nakuha, di ba? Alam mo yung mga simpleng achievement, pero ay, isang malaking palakpakan po sa inyong lahat. Mas maganda kapag hindi sound effects yung palakpakan. Mas maganda kapag actual. Diba? Congratulations, kuya, ate. Dahil ngayon, ay, naka-achieve ka ng maraming awards sa iyong buhay. And for sure, pag mga ganyan yung mga achievement mo, ay, hindi mo maiiwasan na may mga inggitero at inggitera. Aminin mo, imbis na yung mga kasama mo o yung mga kasambahay mo na pinupuri ka, sasabihan ka, ay Mari, ang galing naman ng anak mo, ang tali-talino. Pero hindi. Alam mo ginagawa, magsuscroll sa social media, tapos sasabihin ay, ano ba naman to? Masyadong mayabang, nakapagpaaral lang yung anak sa isang magandang university. Ako makapag-flex sa social media, grabe. Ay, hindi ba pwedeng matalino lang yung anak? Kaya nakaroon o nakapag-aral sa magandang school, like sa UP, isang scholar student yung anak niya, di ba? Dapat maging happy tayo sa mga achievement natin ng achievement ng mga kasambahay natin, achievement ng kamag-anak natin. Kasi for sure, lahat tayo may sari-sariling oras. Hindi porket nauna lang siyang magpa-graduate ng mga anak, ay maiinggit ka na, be. Huwag ganun. Huwag masyadong inggitera. Yan ang magandang pag-usapan ngayon no? Yung mga achievement natin. And of course, syempre, hindi rin naman natin maiiwasan yung mga tao nga naiinggit. Kaya nga sabi nila, pag inggit,
Biket! Ay nako. Kaya yung mga, kung may kakilala kang naiinggit sa'yo, deadmahin mo lang. Ang importante na kapag-achieve ka ng goal mo sa life, diba? Pag-usapan natin yan mamaya sa aking Facebook Live. It's a Love Radio Manila Facebook page and I'll see you there. Yes, ngayon na po yan. Kaya naman, habang naghihintay, makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Thursday. Nag-save ako ng money para pang travel. Kaso, naunang mag-travel ang money. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!